So, andito tayo ngayon sa Pilipinas. Siyempre, at ito ang panahon natin. Sobrang lakas ng ulan, guys. Ayan. Nakita nyo naman, di ba? So, kahapon ng umaga, pagising ko pa lang ng madaling araw, talagang as in buhos ng ulan. Sobrang lakas, guys. At ito, hanggang ngayon, umuulan. Pero humihinto naman siya tulad ng tanghali. Pero kahapon, huminto siya ng tanghali. Magtatanghaling tapat. Pero afternoon, medyo umulan-ulan. At ito na naman ngayon, sobrang lakas ng ulan. Ayan. The next day. So, andito tayo sa kuha ng NBI dito sa amin sa Bicol. Ayan. So, andito ako para kumuha ng ating requirements kasi kailangan ito sa ating papasokan trabaho. So, nga pala sa mga kukuha dyan, kailangan na ng appointment so before ka makapasok dito sa kuha ng NBI. Guys, so natapos na po tayo sa ating NBI at syempre hindi natin makukuha kasi may kahit po ako so August 30 pero binigyan ako ng certificate na pwede na natin i-present sa ating lawyer. Isasubmit natin yung certificate kasi matagal-tagal tayo. So dati medyo 1 week lang, naalala ko dati, pero ngayon 1 month bago makuha pag may hit. Pero grabe na, ang tagal na talaga guys. 30. So, August 30, naka-schedule yung release na ating NBI. Kaya, ayun, may certificate naman tayo, kaya okay lang. So, andito pa rin ako sa city, kukuha ko ng PIN or number sa DIR. So, sakay ako ng ito, Adjak. Ayan. So, lunch na tayo. 12 na. Ito yung papuntang BIR. Galing ako ng NBI. So, ito lang yung sakyan natin. Like, ang malakas ang padjak. So, diba? Para mahangin. Mahangin ito. So, buti na lang, hindi umulan. Kaya medyo makalimlim siya, medyo mainit na makalimlim pero carry naman guys. Kailangan nating matapos today ang ating requirements para sa ating papasukang trabaho. BIR po? Apo, BIR, nakalagpas na kuya? Nakalagpas kami. Ayan, balik kami guys. Saan yon? Malayo, masyado malayo. Lumagpas kami ng BIR. Sinisipag kaya ta kuya. Sinisipag siya magpedal. Ayan ako, mga ating mga masisipag na nagpapadjak dito sa probinsya. So ito na yung BIR. So ayan guys, so mamaya na tayo magbintuhan. So 10 yung pamasahe namin. Isang ride daw, 10 pesos ang pamasahe sa sidecar. Thank you po. So, andito tayo guys sa Robinson Naga. Ito yung Pag-ibig Fund. Kukuha tayo ng number dito.
guys, pauwi na tayo. So, anyari ay offline ang Pag-ibig. Labas na tayo dito ng Robinson Naga. So, ito yung entrance niya kanina. Hindi ko nakuhaan kanina, guys. So, ito yung Robinson Mall dito sa Naga City in Bicol. So, sana hindi umulan. Ayan. So, wala tayong nakuha sa Pag-ibig. Kailangan ko i-verify yung number, guys. Kaya lang, ay offline sila. So, pauwi na ako. Sakay na tayo ng jeep. Hello, guys. Ayan. Welcome back to my channel. Siyempre, ang iyong ate, Sisi, Mamshi. Ayan. Dito ako ngayon sa Robinson Naga sa mall. Ayan. Kasi guys, may inaayos ako requirements sa aking pagtatrabahuhan. Ayan, sana magtuloy-tuloy no. So, ngayon, galing ako ng NBI. Sobrang haba. Inabot ako ng tanghali. Tanggalin natin yung face mask. Ayun. Inabot tayo guys ng tanghali doon sa BIR. Ay, sa BIR. Sa NBI. Gawang tanggalin natin. Kasi yung pala nung Thursday at Friday ay wala silang process. Nag-update sila ng system guys. Kaya bali ngayon dumagsa yung mga pila doon. At syempre natapos tayo eksakto alas 12. So pag galing sa NBI, malapit naman yung doon, malapit na lang yung ating kukuhaan din ng sa BIR. Siyempre, ang lola mo wala pang PIN number or ID. Kaya kumuha ako guys ng form. Ayun, madali lang sa BIR kasi form lang naman ang kukuhain natin. Tapos kumain na rin ako din sa karinderya kasi siyempre nagutom ang lola. At siyempre, biyahe na naman ako dito kasi sa Pag-ibig. Papa-verify ko yung tawag dito yung number ko at siyempre para makuha tayo ng form, yung certificate na for ID natin or number natin na verified siya. Kaya kukuha tayo sana ng tawag dito certificate. Ang problema, mahaba ang pila at offline sila. Hindi pa nagre-resume yung kanilang system. So marami nag-aantay. So mga sabi mamaya pa siguro. So ngayon ito, pending yung ating nilalakad. Sana ngayon dapat araw na to ay matapos tayo para bukas ay makapag-proceed tayo sa the next level. O, diba? Sa level natin ng pagtatrabaho ka natin. So ito yung ating kabaligiran dito. Ang lawak nito guys, yung entrance ng Robinson dito. Maganda yung nila, maganda yung design ng Robinson. Ito yung ating likuran, yung highway naman siya. So accessible siya kahit saan. Diba? So maganda yung natin. Papakita ko sa inyo para makita nyo yung Robinson. Ayan. Kita ba? Robinson. Ayan. Ayan siya. So ayun. Ganito yung ating dito. Yung sitwasyon ko dito guys ngayon. Update ko lang sa mga aking viewers. Ayan. Thank you so much for subscribing sa aking channel. At syempre pa, maraming salamat din sa mga nanonood sa aking vlog. At ayun, sa mga nagtatanong dyan sa pagkuha ng NBI, ito yung talagang hindi ko ina-expect. Ang nakalagay guys sa akin is tawag dito, makukuha ko siya ng August 30. So umaabot ng isang buwan. Ito yung sitwasyon ko. Sa akin kasi guys, may hit ako. So parang tawag dito, yung may apelyido ka, may kapangalan ka. Yan, may kapangalan ka, ibig sabihin na hit. So, ang sa akin dito, probinsya to guys, nasa 1 month din. Kasi nakalagay is August 30 yung release para sa akin. Kaya, nagbibigay sila ng certificate para pag kailangan na talaga, yun ang isasabit nyo sa inyong mga employer. So, nagulat ako kasi, siya. So,
isang buwan. Dati hindi naman siya ganun katagal. Alam ko naman na may hit ako, pero umabot lang siya ng isang linggo. Pero ngayon, mahaba, matagal. At syempre, before tayo pumasok doon, ang sistema guys dito sa amin sa probinsya, alam ko, ganun na din siguro sa mga ibang mga lugar o mga probinsya. Talagang ano siya, by appointment yung bayad. So, magbabayad kayo sa mga bayad center o yung anywhere na nag-accept ng mga payment na talagang legit siya guys. So, bibigyan kayo ng reference number na talaga nagbayad kayo. So, pagdating nyo doon, pipila na lang kayo sa NBI at syempre, para sa picture at saka fingerprints. So, yun na. Bibigyan na kayo ng date kung kailan yung makukuha. So, yung bayad ay sa labas na kahit saan na lang guys. Yung mga accredited siguro nila na pwede yung bayaran. So, siguro para maiwasan yung kumpulan sa loob. Pero ganun din, mga baka kanina yung pila. Pero alam ko, hindi siya ganun kahaba. Gulat lang ako kanina kasi sobrang haba. So, inabot ako ng tanghali. Yung pala ay dahil wala silang office nung Webes at saka Friday, gawa nga ng nag-update sila sa system. Ayun. So, andun yung pilahan doon. Yung mga tricycle, yung mga pedicab, or yun, yung mga yung electric na. Bayad natin guys sa NBI dito sa probinsya, sa amin ha, dito po, ay 220. So, may iba siguro 180. Ang dinig ko, 180 pesos ang iba. So, yung nabayaran ko doon sa tapat mismo ng NBI kasi wala akong alam-alam. Wala akong alam-alam na ganun pa rin yung sistema. So, hindi ako naghanap ng mura. 220 yung binayaran ko. Pero okay lang. Konti lang din pa rin siya. So, yun yung price po dito sa probinsya. Sa mga nagtatanong dyan, nakukuha ng NBI, magkano ba? So, 220 po, ayan, 220 pesos dito sa labas, sa may probinsya yan guys. So sa Maynila, hindi ko po alam kung magkano doon. Search nila lang po para sa inyong information. Kung kayo ay kukuha ng NBI, pupuntahan ko muna yung sa employer, yung office nila kung ano yung sasabihin sa akin, diba? So ayun, yun lang guys muna for today. At syempre, update ko na lang kayo guys sa akin mga susunod na video. Thank you so much sa mag-like, subscribe. And hit the like, share, subscribe, and hit the notification bell for you to be notified on my next video. Thank you so much guys. Ingat-ingat pa rin tayo lahat. Bye! See you on my next vlog. God bless.